Ilang Pangasinense umaasang makalaya sa korupsyon at mabigat na pasanin sa buhay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Lumaya sa korupsyon, drama sa politika at bayarin. Yan ang ilan sa nais umanong makamit ng mga Pangasinense para sa bansa. Ibang klase ng pagturing sa kalayaan ngayong ipinagdiriwang ang ika-128 Independence Day ng Pilipinas. Si Russell Carino, isang BA Communication student, nais umanong makalaya ang bansa mula sa korupsyon. Sa dami umano nang nangyayari, karapatan umano ng mga Pilipino na mabigyan ng nararapat na mga programa at interbensyon tungo sa kaunlaran. I think dapat makalaya na yung bansa natin sa korupsyon. I think it's the right time for our country na maging malaya sa mga leaders na corrupt, yung walang integrity, yung walang honesty, walang accountability. Makalaya naman sa babayarin ang nais ni Craig Hortaleza, isang university instructor. Doon muna sa bansa, I believe yung makalaya sa sobrang daming yung bayarin or matataas na bayarin. Pataas ng pataas yung bayarin, but ang problema is yung serbisyong nakukuha natin from the government or mga iba't ibang mga services na pinoprovide is hindi siya ganun kapantay. Ilan lamang ito sa nais na paglaya ng ilan sa ating mga Pilipino, bagay na mahalaga umanong mapakinggan ngayong ipinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan sa Pilipinas. Umaasa ang maraming Pilipino na hindi lamang pagkilala sa ating mga bayani at pakikipaglaban ng mga Pilipino sa tinatamasa natin ngayong kalayaan ang alalahanin, ngunit pati na rin ang mga laganap na sitwasyong dinadanas ng iba't ibang sektor ng komunidad na tila nakakulong pa rin sa kakulangan ng oportunidad at lubog pa rin sa bayarin. Sa kabila nito, alalahanin pa rin natin ang sakripisyo ng mga bayaning Pilipino at sa pagsusulong ng mga pagpapahalaga tulad ng kalayaan, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.